Isang magandang umaga po sa ating lahat. Kabalayan, welcome po sa CLTV 36 News Stream. Opo, ako po ang inyong news streamer, Justin Dizon. Ayan, at nakatutok ho dito sa mga pangyayari dito ho sa ating iba't ibang bahagi, sa iba't ibang bahagi ng ating lalawigan at dito ho sa rehiyong Gitnang Luzon. Again, welcome po sa CLTV 36 News Stream. Live ho tayong napapanood mga kabalen, hindi lamang sa Facebook page ng CLTV kundi maging sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official at syempre ho dito sa ating website www.cltv36.tv. Ganyan din kabalen, napapanood din tayo sa telebisyon Signal Channel 115 nationwide ho yan. Kaya naman kung ikaw ay naka-ready dyan, meron kang TV, ilabas na yung iyong remote control at i-check mo yung scan kung hindi ka pa nakakapag-scan at kung hindi mo pa napapanood itong mga programa ng CLTV 36 sa iyong digital TV. Scan nyo lang po, auto-scan. Make sure yung inyong antenna ay hindi nahaharangan or nasa isang lugar kung saan walang masyadong ikangay. Huwag nyo ilalagay sa ilalim ng lamesa o sa tokador, sa aparador, ilagay ho natin sa bintana or sa mas mataas na lugar. Ayan po mga kabalen. Like and share, follow itong ating news streaming, makibahagi po sa ating live discussion sa ating comment section. Opo, upang sa ngayon, marami ho tayong pwedeng mapag-usapan at kung meron ho kayong nais pa-shoutout, ayan, unahin ko na sa shoutout ko, syempre si Renz Steven Correa. Renz, good morning. On air na daw, sabi niya, nasa television na tayo. Ayan, oo. Syempre, Renz, tinetesting ko Okay naman, okay naman yung ating audio. Maraming salamat, Renz. At syempre sa lahat ng ating mga kasama dyan sa MCR, na talagang sila ho'y nagpapagal para maihatid sa ating mga telebisyon. Yan ho, mga content ng CLTV 36. At syempre naman, mga kabalen, ito ho yung iba't ibang balita na kinakalap naman ng ating news team sa ilang bahagi o sa mas maraming bahagi pa ng ating lalawigang Pampanga at sa Rio, Gitnang Luzon. Kumusta ko po? Like, share, follow itong ating news streaming at makiisa ho sa ating kwentuhan. Ayan, kanina ho mga kabalen, na-share ko lang, STL, kagagaling ko lamang nito sa kung kuhanan ng dugo. Hindi ko na sasabihin kung anong klinika. Okay? Pero medyo pag meron pala talagang mga tao yung maninipis ang dugo, ako daw yun, isa daw ako sa ganun. Akala ko dahil medyo makapal lang yung taba ko, hindi nila makita yung mga ugat-ugat ko. May mga kabalen, pag pala ganun, kailangan lagyan ng yelo. Hematoma, yung magbo-bruise na namamaya dito sa may bandang sa bandang braso. Dalawa So, kailangan pala ganun, kanina ko lang natutunan. So, lineksyon ako nung nag-extract sa akin ng dugo, at lalagyan ng yelo. After 8 hours, warm compress naman daw. So, huwag mong panic, sabi. Kung magkaroon ng yung pamamaga, yung bruise o yung hematoma nga kung tawagin. Ayan, masakit Sabi ko nga, may tattoo ako pero takot ako sa karayom. Ganun pala yun. So, ayun, na-share ko lang. Yan, si Romeo Bustos. Good morning, kabalen. Good morning, Kong Romeo. At kumusta po? Kumusta, Kong Romeo? Maraming salamat po sa pagtutok dito sa ating programang CLTV 36 News Stream. Ayan. Mamaya, isikapin ho natin makapanayan, meron ho tayong bisita. At dito para manawagan yung mga magulang ni Maricar Raimundo, ito hong 17 years old na mag-aaral sa Pampanga High School na pinaghahanap January 12 or 30 kung hindi tayo nagkakamali nung huli kong namataan ito. Mamaya makakausap po natin yung kanyang nanay para sa gayon makapagbigay po ng update at matulungan, makahingi ng tulong manawagan ho sa ating mga kababayan. Ito ho tulong-tulong na rin kahit yung si Posco dun sa pamamahagi ko ng mga flyers. Ayan. Sige, tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Silipin muna ho natin itong lagay ng trapiko sa malaking bahagi po o sa maraming bahagi ng North Luzon Expressway. Ito hong inyong nakikita, mga kabalen, ay real-time traffic situation, traffic update
mula po sa NLEX Corporation. Dito muna ho tayo sa may pinaka-itaas. Focus muna kayo sa upper court. Itong ating box. Ayan ho mga kabaled. So inyong nakikita sa may gawing kaliwa, ito po yung Balintawak Toll Plaza. Mabibilang mo sa delivery mo yata yung mga nagdaraang sasakyan sa mga oras na ito. Napakaluwag ho ng northbound lane ng Balintawak Toll Plaza. At dito ho sa may northbound lane naman ng Valenzuela, mapulang lupa. Bagamat may volume ng mga sasakyan ay fast moving pa din. Ito hong trapiko at lalong-lalo na sa may northbound. Dito sa may southbound o yung papasok ng Metro Manila, mas makapal ho yung bilang ng mga sasakyan dyan. Marami, subalit mabilis pa rin ang kanilang andar. At ito ho sa may gawing kanan, bandang itaas, ito yung Mindanao Toll Plaza. Nakikita ho ninyo, may pagbabagal dyan sa pa-exit ng Mindanao Toll Plaza. Dito naman ho tayo sa ilalim mga kabalen. Opo, itong sa ibaba may Kawayan Interchange. Yun hong first box tayo muna sa ibaba, left side. Yun hong pasalubong sa inyo, yan ho going to Metro Manila. At yun namang nasa kanan ay yung palayo sa atin ay papunta ho dito sa ating dalawigang Pampanga yan. Northbound, At maluwag din ho yung sitwasyon sa gawing gitna. Nakikita ninyo itong northbound ng Bukawi Toll Plaza sa mga oras na ito. At ganyan din sa San Fernando, pareho southbound at northbound lane ng San Fernando Interchange dyan sa North Luzon Expressway. Paalala ho sa mga nagmamaneho, low bagets, huwag kakalimutan i-check ang inyong mga sasakyan. At syempre, ano ba yung ibig sabihin ng low bagets, Kuyang Justin? Acronym ho yan sa mga dapat nating tandaan. Unang-una, battery, lights, oil, water, brake, air, gas, engine, tools, at yung ating self o sarili. Para sa gayon ay maging maayos ho yung ating pagbabiyahe. Ayan mga kabaled. Sa oras hong ito, ayan, silipin naman natin. Ayan, nagugulat ko. Inayos ko yung aking yung aking ilaw. Di ba nakaka-fresh mga kabaled? Fresh umaga. Silipin muna ho natin ang magiging taya ng panahon ngayong araw ho ng Huwebes, February. Excited na. January 16. Naalala ko yung February 16 birthday ng aking kaibigan, si Migoy de Jesus. Diyan, nasa Amerika na siya ngayon. Kaklase ko yan. Tauya po Del Pilar, Unisite Subdivision. Migoy, mapanalbe yan namang CLTV yan February 16, pabula na mo tol, birthday mo na. January 16, narito po ang weather forecast mula sa Weather Bureau Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang weather update sa araw ng Huwebes, January 16, 2025. Sa ngayon, wala naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero meron tayong tatlong weather system na currently nakakaapekto dito sa ating bansa. Una na dito ang easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko. Ito po'y umiiral dito sa Visayas at Mindanao. Samantala, meron din tayong umiiral na northeast monsoon or hanging amihan na nakakaapekto dito sa malaking bahagi ng Luzon. Samantala, dahil po dito sa easterlies, which is mainit na hangin, and then northeast monsoon, which is malamig na hangin, yung salubungan po nito ay nagre-resulta sa tinatawag nating shear line na currently nakakaapekto dito sa eastern section ng Luzon. Para sa magiging panahon natin ngayong araw, inaasahan natin sa eastern section ng Luzon, kung makikita natin, ay makakaranas tayo ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan. Kasama na rin yung ilang bahagi po ng Mimaropa. Dulot po ito ng pag-iral netong shear line.
Samantala, para naman sa nalalabing bahagi ng Luzon, particularly dito sa may Metro Manila, inaasahan natin makakaranas naman tayo ng bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga pag-ambon na inaasahan natin at inaasahan din po natin magiging malamig po madalas ang ating madaling araw. Agwat ng temperatura for Metro Manila 23 to 30 degrees Celsius, Lawag 22 to 30 degrees Celsius, Tugigaraw 20 to 26 degrees Celsius. For Baguio, inaasahan natin ng 15 to 23 degrees Celsius, Tagaytay 21 to 27 degrees Celsius, at Legazpi 25 to 29 degrees Celsius. Sa makikita po natin, yung eastern section po ng Visayas at Mindanao ay makakaranas din sila ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan, dulot naman po ito ng easterlies. Pero kung makikita naman natin, para sa Palawan, nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, inaasahan natin makakaranas sila ng maaliwalas na panahon, pero inaasahan din po natin ang mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Calayan Islands at Puerto Princesa, 25 to 31 degrees Celsius. For Iloilo, inaasahan natin na 24 to 31 degrees Celsius. Cebu, 25 to 30 degrees Celsius. Tacloban, 25 to 31 degrees Celsius. For Zamboanga, 23 to 32 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 23 to 30 degrees Celsius. At Davao, 23 to 32 degrees Celsius. Meron po tayong nakataas na gale warning dito sa coastal waters ng Batanes, Cagayan, kasama na ang Babuyan Islands, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at Pangasinan. Kaya pinapaalalahanan po natin ang mga kababayan po natin na delikado po pumalaot dito po sa mga natura nating seaboards po. Kaninang 5 a.m. ay minilabas po tayong weather advisory para sa possible na ulan na madadala netong shearline natin. Inaasahan natin ang 50 to 100 millimeters of rain dito sa may Cagayan at Isabela. Dahil dito, inaasahan din natin ang mga posibilidad ng mga flash floods at pagguho ng lupa. Ang sunrise mamaya ay 6:25 a.m. at ang sunset mamaya ay 5:47 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website bagongpag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Mga kabalen, live pa rin po tayong napapanood sa telebisyon at maging sa Facebook at sa ating YouTube channel at syempre sa ating live streaming app at Google Play. Pwede hong i-download yan. Opo mga kabalen, sa oras na ito makakausap po natin si Ma'am Maricar Raimundo, ang nanay ho ni Von Erica, itong 17 years old na mag-aaral ng Pampanga High School na hanggang sa kasalukuyan ay pinaghahanap pa rin po at na nawawala. Uli pong nakita nitong January 13. Ayan, pina-flash ko sa ating screen yung kanyang larawan. Opo, Ma'am Erica. Ayan, good morning Ma'am Erica. Naririnig niyo, ay Ma'am Erica. Ma'am Maricar, sorry. Good morning po Ma'am Maricar, naririnig niyo po ba ako? Good morning. Ayan, hintayin lang ho natin si Ma'am Maricar. Kanina ay lumabas na siya dito sa ating screen. Pero ito nga ho mga kabalen. Ito pong anak ni Ma'am Maricar Raimundo na si Von Erica Raimundo. At 17 years old na estudyante po ng Pampanga High School ay since January 13 nang huli pong makita at nakasuot ng PHS o Pampanga High School uniform na merong jacket. Siya po ay grade 12 student at sa Pampanga High School. May tangkad na 5'6" at nakasalamin. Posibleng nakasuot din daw ng kanyang backpack doon sa mga oras na siya po ay huling mamataan. Nawala lang siya. Ayan, so pakishare na lang sa screen. Okay, sige po Ma'am Erica. Okay. Ng mga larawan ni Erica noong last CCTV footage noong January 13, 2025. Mamaya po ay ating ipapakita, ipa-flash natin dito sa ating programa. Ito din na-download ko lamang. Sige mga kabalin, mamaya ipapalabas ho natin, ipapakita ho natin. Ito, kina-compile ko lang itong pinadala ni Ma'am Maricar ng mga larawan ho ni Erica. Pero ito, nandito na sa ating streaming si Ma'am Maricar Raimundo, ang nanay ho ni Erica. Magandang umaga po Ma'am Maricar. Parang naghahang Ma'am Maricar, naririnig niyo po ako? Medyo nag-freeze si Ma'am. Ayan. Hello, Ma'am. Opo. Ma'am, naririnig niyo ako? Good morning. Ma'am Maricar? Ayan. Opo. Good morning po, Ma'am Maricar Raimundo. Ay, nawala. Opo. Ayan, balikan ho natin mamaya si Ma'am Maricar at sikapin natin ding i-flash itong mga larawan na CCTV footage ni Erica nung huli po siyang nakita. Ayan, sige po, tuloy-tuloy muna tayo. Puntahan muna natin itong ating ibang news update. Sige, tatabi ko lang saglit. Ito pong inyong nakikita, yan, babad lang natin yung traffic muna. Sige po, habang hinihintay ulit natin si Ma'am Maricar na makapasok sa ating streaming at itong mga pinadala niya, ito kapapadala lamang, at just right now, 10:29 ng umaga, itong CCTV footage. At ipopost natin sa ating social media page para makita rin ng ating mga kababayan. Palabas lang natin, pakita lang muna natin habang hinihintay ulit natin si Ma'am Maricar
Ito pong palitan ng piso kontra dolyar. Foreign exchange muna tayo mga kabalen. Opo. As of January 15, latest available data mula po sa Bangko Sentral ng Pilipinas, 58 pesos and 57 centavos ang 1 US dollar. Yan ho ang palitan. Ano? Habang ang Japanese yen naman, pumapatak ng 37 sentimo. Ito pong UK pound, 71 pesos and 52 centavos. Yung Hong Kong dollars naman mga kabalan, 7 pesos and 51 centavos. Saudi Riyal, 15 pesos 59 centavos. Dirham, 15 pesos 94 centavos. Euro, 60 pesos and 35 centavos. At yung Korean won, 0.4 centavos. At yung Chinese yuan, 7 pesos and 98 centavos. Yan ho ang foreign exchange rate mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas as of January 15, 2025. Meron din ho tayong ilang mga anunsyo, mga kabalen, kaugnay ho ng scheduled water supply interruption sa ilang bahagi po ng ating lalawigan. Pampanga, dito ho sa Mabalacat City, 9 p.m. to 5 a.m. Wala hong tubig dyan sa Arrowville Subdivision. Mamaya hong gabihan hanggang bukas ng madaling araw alas 5 dahil sa flushing activity. Ito, nandito na sa ating screen o sa ating streaming si Ma'am Maricar Raimundo, ang nanay ho ni Von Erica. CLTV. Ayan po. Good morning po, Ma'am Maricar. Naririnig niyo po ako? Oh, good morning sa lahat po ng mga nakikinig at nanonood ng CLTV 36. Opo. Opo. Ma'am, itong balita na pinaghahanap po si Erica, ano, una hong tumambad sa amin din, nakarating sa amin dahil hindi naman ho kayo iba sa amin at sa komunidad. Nalaman namin January 13, ano, at ano na ho yung mga latest update, ma'am, nakita namin, maging yung si Posco, yung mga kaibigan ho natin sa social media, nagsishare. Kumusta na ho, ma'am? Na-share niyo na po ba sa screen yung... Ito po, ito po, waiting. Ito po, dina-download ko, ma'am, yung ating screen. Una sa lahat po, nagpapasalamat kami sa pagtulong ng tao sa paghahanap po ng aking panganay na anak na si Von Erica Raimundo. Maraming salamat po sa patuloy niyong pagpo-post online, pag-share ng aming mga posts para lang po makita ang aking anak na si Von Erica Raimundo. Opo, ito ma'am, ipasok ko lang yung pinadala ninyong litrato, ano, para ho mapakita natin. Ito po ay January 13, ano, download ko lang. Oo, yan yung araw mismo na missing siya ng Lunes. Alam ng lahat, alam namin na naka-uniform siya. Pero nung sundan namin yung mga CCTV footage, ay nakita namin na nagpalit siya ng damit. So, nag-iba na siya ng damit, hindi na school uniform, nakasuot na siya ng white long sleeves at maong jeans, tapos naka-black shoes. Ayan po, opo. Hello? Hello ma'am, apon medyo naghang lang kayo. Ito po, i-share ko lang yung ating video for a while. Oo. Pasensya na dahil yung signal namin kasi dahil na on moving kasi kami ngayon. So opo, okay lang ma'am, you understand po. Yung Oo. Ito ma'am, ito pinapakita ko. Itong area na to, ayan, flash natin sa ating screen, nandito na. Ito pong CCTV footage na ito, could you walk us through saan pong portion ito para at least yung mga nakakanood ho sa atin sa may San Fernando, Pampanga pa rin ho ito, ma'am?
Ayan, medyo naghahang lang po yung connection ni Ma'am Maricar, ano. Pero ito hong binabanggit kanina ni Ma'am Maricar, ito hong si Erica ay nakita nga noong January 13 as opposed dun sa mga nabanggit dun sa unang post na nakasuot siya ng Pampanga High School uniform, siya po ay nakapagpalit at nagbihis, ano. Based dun sa ginawang backtracking sa mga CCTV footage ng kanilang pamilya at itong mga ating kinaukulan na tumutulong na rin ho sa pagtuntun dito sa ating minor de edad na kababayan. Fernando pa Nakita. rin siya, yung footage na Opo. Ma'am Maricar, opo, ito isa San Fernando area po, ano. Ayan, medyo sa may area ho ito ng San Fernando at kagaya ho ng binabanggit ni Ma'am Maricar, ano, ay si Erica po ay nakapagbihis pa at nagpalit ho ng kanyang damit. So ito ho yung mga last footage na nakuha sa CCTV January 13, 2025, no. Ito ho yung huling mga video o huling mga larawan kung saan namataan po itong si Erica Raimundo ayon na rin sa kanyang ina na si Maricar Raimundo. So as opposed ho dun sa mga binabanggit dun sa post na oo, kabalen, siya ho ay naka-uniform. Dito makikita natin siya po ay nagpalit, ano. So ito Ma'am Maricar, nandiyan na ho kayo, ano. Opo, ma'am, ito binabanggit natin kanina sa may area ho ng San Fernando pa dito, within the vicinity of Pampanga High School, tama ho ba? Oo. Bali, ano siya, pa Villa Barosa going Makabaling. Okay. So, ito ma'am, ano na lang ho siguro, saan ho sila pwedeng makipag-coordinate sa mga barangay hall, sa inyong mga numero na kanina tina-flash natin, para at least makatulong ho at ano ho yung pwede pa siguro gawin para at least matulungan ho kayo sa paghahanap at matiyak yung kaligtasan ho ng inyong anak. Oo. So kung sakali man na may makakita na tugma dun sa kanyang itsura, mag-share po kayo ng picture. Tapos pwede naming kumpirmahin kung siya nga po yung aming anak, si Erica. Okay po, sige ma'am, ipa-flash po namin at ipo-post din namin itong mga larawang ito sa ating social media upang sa gayon makatulong po kami sa paghahanap sa inyong anak at dasal ho namin ang kaligtasan ni Erica sa mga oras na ito at sana po makauwi na rin siya ng ligtas, ma'am. Maraming salamat po. Opo. Maraming salamat din po sa inyo. Ayan po mga kabalin, narinig ho natin si Ma'am Maricar Raimundo, ang nanay ho ni Erica Raimundo, ano, na ito ho aking pinapakita sa ating mga screen ngayon. Ito ho yung image, ano, yung last scene image via CCTV ni Von Erica Raimundo. Siya po yung 17 years old na estudyante ng Pampanga High School na pinaghahanap po ng kanyang pamilya, huling namataan nito pong January 13, ano, at siya po ay may height na 5'6", at siya po ay mag-aaral ng Pampanga High School and ulitin ko lang, as opposed doon sa unang mga naipakitang larawan, napag-alaman po sa CCTV footage via CCTV backtracking na si Erica ay nagpalit ho ng kanyang damit, ano, at hindi naka-uniform. Ito po yung kanyang kasuotan nung siya po ay huling mataan dito po sa bisinidad ng Villa Barosa sa Dolores, Ciudad San Fernando, Pampanga. Tulungan ho natin mga kabalen yung kanyang pamilya na siya po ay mahanap. Maaari ho kayong tumawag sa mga numerong ito. Yan, pwede ho ninyong screenshot. I-zoom ko na rin para mas malaki ho yung number. So, ito po yung numero. Paki-screenshot na lamang. Banggitin ko rin, 0920-938-1942. Sa lahat po ng mga may impormasyon o sa tingin ho ninyo ay namataan ninyo si Erica, nasuot ho yung kanyang puting sweatshirt o jacket at pants. Papakita ko ulit yung mamaya. Ito ho yung mga numero na maaari ho ninyong tawagan, 0920-938-1942. Maaari rin ho kayong magpadala ng mensahe sa CLTV 36 News page
upang sa gayon, maidiretso po namin kay Ma'am Maricar Raimundo at matulungan ho namin sila sa paghahanap sa kanilang panganay na anak. Flash ko lamang, narito po yung kasuotan ni Erica nang huli po siyang mamataan dito pong January 13. Ito po ay sa vicinity nitong Dolores Villabarosa dyan ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Sige po, tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Sa oras na ito, silipin naman ho natin yung ibang yung binabanggit ko kanina, power interruption, scheduled water supply, scheduled water supply interruption sa ilang bahagi po ng ating lalawigang Pampanga. Ito ho, mga kabalen. Yan. Sa Arrowville Subdivision po, sa darating, o mamayang gabi yan, alas 9 ng gabi hanggang alas 5 ng madaling araw, ay mawawalan ho ng tubig dito ho sa Arrowville Subdivision sa Mabalacat City, Pampanga, para magbigay daan sa flushing activity ng prime water. Ganyan din ho ang senaryo dyan sa Kapaya 1 and 2 sa Angeles City. Alauna naman, mamaya, hanggang alas 4 ng madaling araw bukas, January 17, para ulit magbigay daan sa flushing activity ng prime water. So, reta pong kabalenta mo, Barangay Kapaya, 1 taklo na kayo, anak Ben. Ay, wala. Eto mga kabalen, bigyang daan naman natin bago tayo magtuloy sa ibang mga balita. Siyempre, batiin muna natin yung mga nagpapadala ng komento sa ating social media. Makibahagi mo kayo sa live discussion dito sa ating comment section. Kwentuhan nyo naman si Kuyang Justin. Ako mo waring magsalita. Ako mo waring magkwento. Kwento na naman. Kwentuhan nyo naman si Kuyang Justin, mga kabalen, at mag-usap po tayo. Magkwentuhan ho tayo. Eto ho. Siyempre. Shout out Kabayan Art Consuelo, nakatutok sa atin. At siyempre kanina si Kabayan Art naghahanap ng balita. Hintayin natin maya-maya kung ano yung pasabog. Anong informasyon ang ihahatid sa atin ni Kabayan Art. Si Eunice Mamukod, naging estudyante ko ho ito at naging intern ng CLTV 36 News. Hi Eunice, kumusta? Good morning, sabi niya, good day. Eunice, nakita ko yung post mo. Congratulations sa bagong milestone at good luck sa iyong susunod na papasukang career. Si Eunice ay isang barista sa ating isang kilalang coffee shop, pero nag-last day na siya. Ayan, kahapon. Nakita ko yung post niya. Eunice, hindi mo man ako nagawa ng gabi. Hindi man ako nakapasyal doon. Ayan. Pero soon, I'm sure. Okay? Okay, ito, nanonood din. Siyempre, ang aking kaibigan, Koyang Joel Stephen Manalo. Morning, Kabalen. Maya Pabak Justin. Maya Pabak Con Joel. Kumusta ka? Anyang kapila nito. Niluli dyan din yung tao ngayon. Eta mo mikit. Koyan Joel Stephen Manalo at Bengkarako Kaluguran, Kenting Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Shout out! Kumusta kayo? Yan, salamat kay Pama Norbeco and Joel. Next time, padalanda kang link. May pagkwento ka kinikira kang programa. Huling yung ito mga top fan. Talagang masugid po nga tagasunod ng CLTV ito. Maraming salamat kong Joel Stephen Manalo. Okay, sana mapasyalan kita. Nalita ko nung nagpunta ako doon nung dumating yung aking kaibigan. Alam niyo naman, pag holiday season, kaliwat kanan yung mga okasyon. Etong si Con Joel, hindi kami nagkita. Di bale, Con Joel. Marami pa tayong, marami pa kong okasyon. Mag-fiesta ka niyan, Nedong. Mag-fiesta. Saan dulo ba? Mabigla na ka mo, Con Joel. Kakit mo kung ganyan. Yan po, mga kabalen. Ito, nag-comment si Marian Villarino, I presume kaugnay ito nitong video na ating pinakita. Babalik ko, pakita ko ulit. Ito pong si Von Erica. Ayan, sabi ni Marian Villarino, sir, saan po huli siyang nakita?
Marian, itong video na ipinadala ni Ma'am Maricar, yung nanay po ni Erica Ripundo, yung pinapakita nating video ngayon. Ayan. Yan ho ay kuha sa may vicinity mo ng Villa Barosa Subdivision, dyan ho sa may Dolores, syudad ng San Fernando, Pampanga. Yan ho. At kung may nakakita ho kay Erica, mangyari lamang ay magbigay alam sa kanyang mga magulang dahil ilang araw na rin po siyang pinaghahanap sa mga oras o sa kasalukuyan. Ano? Ito, sabi ni Nis, thank you po, sir. Aba, syempre yung Nis. Ayan. Maraming salamat din, Eunice. Ano? At of course, always rooting for you at sa lahat po ng aking mga naging estudyante. Ayan, proud na proud si Sir Justin sa inyo. Lalo kong nare-realize na tumatanda na si Sir Justin. Ayan. Sabi ni May Manalastas, taga saan? Taga San Fernando, May. Oo, yung pinaghahanap ko. Taga syudad ng San Fernando. Ito naman mga kapalyan. Yung aksidente, magbibilang ako ng update, yung aksidente nangyari ho dyan sa may parang sa ano tawag dito sa may Kalumpit, Iba Oeste, Kalumpit, Bulacan. Ito pong modern jeep kung saan kinasawi ho yung insidente ng dalawang individual na sakay ho ng tricycle na salpokid, matapos kong salpokid itong modern jeep. Narito po ang update. Nawalan umano ng preno yung modern jeep. Narito po ang report. Nawalan ng preno. Ito umano ang nangyari sa modern jeep na biyaheng Malolos, San Fernando habang binabagtas ang kahabaan ng MacArthur Highway sa Barangay Iba Oeste, Kalumpit, Bulacan ayon sa Kalumpit Municipal Police. Imbis na salpukin ang mga sasakyan sa harap nito, pinili ng driver na ibangga dito sa dalawang poste ang modern jeep para sana mapahinto ito at wala ng iba pang madamay. Pero sa di inaasahang pangyayari, nasalpok niya ang isang tricycle. 4 ang sakay ng trike. 2 sa kanila kasama ang driver nito ang nasawi. Isa naman ang nasa kritikal na kondisyon habang ang isa ay nagtamo ng fracture sa braso at balikat. Matapos nitong mabangga ang tricycle, dumausdos rin sa gilid ng tulay ang minibus. Nagtamo ng minor injuries ang ilan sa 19 na pasahero nito. Lahat po ng injured kasamang driver, dinala natin sa hospital, sa Bulacan Medical Center. Gabi na sila dito. Lahat ng injured, lahat po sila kinuha ng statement para maging complainant natin. Gayunpaman, madaming bystanders ang nagsabing maaaring nag-counterflow ang e-jeep para umiwas sa traffic. Ngunit iginiit ng 53 years old na driver na aksidente lamang ang nangyari at hindi niya umano ito sinasadya. Matanggap kahit na po hindi ko sinasadya kasi talaga po aksidente. Sana po yung mapatawad nila ako sa nangyari. Ito naman po kasi kagustuhan. Sana po matulungan ako ng Carmex. Sana nila ako pabayaan dito. Magpapatuloy ang investigasyon ng kapulisan dahil hanggang nitong umaga, January 15, ay hindi pa rin natatanggal sa crash site ang mga sasakyan. Nagbigay naman ng paalala ang hepe ng Kalumpit Municipal Police na si Police Lieutenant Colonel Jonathan Meru sa mga motorista na laging maging maingat sa pagmamaneho. Isipin po natin yung buhay natin, yung safety natin, seguridad natin sa kalsada. Bago sumakay ng sasakyan, dapat naka-mental yung checklist natin dun sa blue bags. Kasalukuyang nakapiit sa Kalumpit Municipal Police Station ang driver ng modern jeep. Sasampahan siya ng kasong reckless imprudence resulting in homicide and physical injuries at damage to property. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Yan ho mga kabalen. Itong itong impormasyon na atin hong nakalap mula ho sa Kalumpit Municipal Police at yan ho yung latest na balitang ating nakuha. Balita ho yan ni Ashley Punzalan. Kabalen, tumutok lamang ho sa CLTV 36 para ho sa mas maraming balita at impormasyon.
Ayan, like, follow, and subscribe po yung ating mga social media pages, YouTube, Facebook, Instagram, X, at maging sa TikTok. Nandyan po tayo. Oo, kabalan, hindi ka, hindi ka mawawala ng platform dahil digital ang CLTV kahit saan, anytime, anywhere. O, tina-time check na po ni Renz Steven Correa, 10:55. O, ito na, Renz. Magpapaalam na host po yung Justin. Tutok lamang sa CLTV 36 dahil tuloy-tuloy po ang ating mga balita, ang pagbibigay ng informasyon at maya magla-live din ang ating mga field reporters, Diana Canilao, Ashley Punzaran, at syempre itong ating mga video journalists, Johnny Coronel and Art Consuelo. And nandyan ho sila para maghatid sa amin ng mga balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong may pakinabang o may paggagamitan. Yan ho ang pangako ng CLTV 36 News sa inyo. Muli po, magpapaalam muna ako. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok. Magkita ulit tayo mamaya sa POV, sa inyong mga telebisyon, at syempre dito rin sa Facebook, sa YouTube, at sa inyong favorite social media platforms. Mag-ingat po tayo at laging tandaan, be kind,